Hello guys, welcome to another video of Fins and Tails. Kanisya na video, 1 year in the making ni. Kung wala pa nang ila-ila sa Goldfish Show, dili na ako niya ma-vlog. So karon ila-ilaho na to si Birdman o iyang mga breeding o grooming sa flowerhorn. Nagsugod ko aning flower horn no 2005. Pinaagi sa akong amigo na si Tuper. So real name niya is Chris Hill Cruz. Niadto ko sila hang balay. Nakakita ko sa ihang mga punong ka aquarium na puro dagkot ng mga isda na murag tilapia pero naay mga color. Mao nung tana ko ba na pre, unsa man ay muhang mga isda daw pre? Tubag ko si Chris na mao ni ginatawag na flower horn. So, nihangyo ko siya na mapalit ang mga fry. So, nakapalit ko. Napadaghan ako. Kaya 2004-2005, nag-breed na yung flower horn. Naundang ngayon siya. Kaya tungod lagi, naminyo ko, nanak ko yung anak. So, dili yung makasustain itong hobby ni abroad ko. Siguro nasa 7 years ata ni ulit ko balik. So, after pag-uli na ako, nagbalik na po yung flower horn. Hangyo ko sa mga amigo, wala pa'y tintorella to, na pupalit ko sila mga fry. Yung uban na kong mga amigo, gitagaan ko sama ni Froylan, murag pulo siguro to kabuo. So, napadako na ko. So, ang uban na baligya, ang uban na breed na ko, dito ko nagsugod sa yahang breed. Dito ko nagsugod o murag na nailado ko ba, kaya naka-breed ko, ibaligyan na ko ang mga fry, nakapundar ko. Select sa wapo na breeders. Butan lang sa mga lalaki guys. Sa male flower horns mangod, syempre, kita na habis, ginakulek yun na to ang mga nindot. So, given na sa tuwa na habis na wapo atong mga males. Dagkong mga ulo, bakong color, wapong pearls. So, ang wala lang sa tuwa, ang kanira yung female na mga nindot. Kay dili mangod, dili na to habit na mag-keep o male. Female, sorry. So, umabot na mo ng time guys na mudako man yun na ito ang collection. Sayang yung kadako, sayang yung kagwapo kung di na ito mag-breed. Sa pagpili ko sa female guys, dapat gwapo po siya glinyada. Nga nung kung saan pagsulti na gwapo siya glinyada, ang mga igsoon niya mga lalaki, dapat gwapo yun. Dako siyang ulo, gwapo color, gwapo po pearl. Atong male, dapat gwapo, gwapo po itong female, pilian na ito ang ilang anak. Kaya ang anak mangod na dili tanang gwapo, dili din na tanang gwapo na mo na biha na musulit ang kaling. Pag mutungtong na nag 1.5 inches, diha na manggawa sa mga gwapo mga potential. So diha na musulit ang grooming. Diha na tayo mag-grow outs, pakanon o glami, diha na po musulit ang enhancers na to. Diha na tayo gasto, diha na. Kanina part guys, mo ni ako mga breeders, male o female. Kanina sila guys, matingala mo, uy, nindot sila pearly. Nagpasalamat ko, kay nabili ni sa community, gipadako na ko, wala damha, ning gwapo. Mo na akong gibreed sila. Dari na pugos nila, dari na pugos sa ilaha magsugod o mga fry na ako puhon. Pasalamat rin tayo na yung mamalit, uway mamalit, pasalamat kaya punta kay businessman, di man permintis suwerte, daily permintis musulod ng kwarta, o naayo ng down, patay mahimo. Ana lang siya. Love the hobby ragyod guys. Masimpag walay mamayot sa imuha, o love yun imong hobby, buhion yun ang imo, pakanon yun ang imo, limpiyohan yun ang imo, kay tungod imuha man ang passion, imuha man ang hilig. So guys, mao ni ako mga breed. On-breed ako ni sila tanan. Ginatawag na ako ni silang mga berries. So, mamang ko na, since na nagsugod ko vlog, ganun kayo mangutanas ko, ngano berries ang endings ko mga strain? Ano yung mga guys, katong mga panahon na wala akong ga-breed o flowerhorn. Akong flowerhorn pa lang ato, duha pa lang. Nga, katong panahon na to, nag-drive ako close ka, which is doon, mauto ang source of income. So, nagunahon na ako, samtang ga-drive ko,
gusto ko ma gusto na ko matiman-an ko sa tao. So unsay mga pamaagi? Dito ni sulod ang mga strain. Ako ni maintain ang berries na pangalan. Nagsugod ko pinakauna akong breed is red berries. Nagsunod ang pearly berries. Nagsunod ang basta tahal moingon sa kag mga 50 na ka strains na nailhan sa taos ko. Naayo na berries. Kasi pag mulipas ang panahon guys, pag makadungog silag berries, Ritchie na linyada na. Ana lang naman ay dahilan na which is na nag-successful ba? Kang natimanan ko sa tao. Kung saan siya ng strain boost, KCC na siya, Kampa na siya, CC na siya. So, di yun na mawala ang berries ko. Mawa ng dahilan na berries silang tanan. Kami sila tanan din berries. Mayroon kang berries, overall na siya. Grow outs area na ko. Ang mga nabilin sa kuha ng mga fry, gikan sa community, ako na silang isa-isahon na rin. Pakanon o 1 month. Pilian o guwapo, ibutang na ako sila dari. Para pang baligya. Darin, mauna na ako mga for sale. Ang mabilin dari, kasagaran mga babae, pilian ako na sila para sa future breeding na ako. Para sa future strain ako. So, kung unsa may nindot, mauna ako ibilin. Kung parehanig, pangitan ko ani, di ko ganahan ani. Ako, yun na siya, emergency killing. Sakit paminawon guys, pero mao na mag yun ay kalakaran sa fishabi. Sa ako na ito na, panghatag po na ito, pangit paminawon, kaya kita'y naghago. So, emergency killing na lang yun ako. Pero, in human way, sa karon sa inyong nakita, puro female ni sila dari sa ibabaw. Kanin sila dari pilianan pa na ako ni sila para ipambaligya ko. Huwag na mag-PM sa ko, boss, na kay mga growths, na a boss, suruy lang dari, o kaya picturean ako, videohan ako para isend sila, mabili na sila. Advice sila ako guys, ako breeder ko, akong focus na rin, nagabaligyan yung kong fry. Sa side na ako guys, makabreed ko. Dili yun ako na siya pilian para sa kong sarili. Unahon ako papili ang mga buyer na mo-add ko na rin o kaya magpa-ship sa kuha. Pilian ako sila nindot, ang mga buyer na mag-walk-in na rin, pilian. Sila mismo ang mamili. Di yun ko mamili. Why mabilin sa kuha? Huwag na may mabilin sa kuha sa community guys, kana inyong makita na mga grow-outs na gikan na sa mga salin sa ilahang gipilian. Dili makaingon sa ang buyer sa mga na, ay wala man si Ritchie, gipilian man ang ihang mga fry. So, atuan rin mga salin na lang. Pangit po pamilyawang sa kuhang side. Mao na mindset po na ako guys na di yun ko mamili. Una yun ang tanan. Ang wa na mamalit sa kong isla, diha pa ko mamili. Isa po ni guys, importante kayo, alagain ninyo ang mga buyers. Ngano? Kay sila puhon ang mag-market para sa inyo ang mga isda. Halimbawa, na isa ka bayad ni Pali. In the future yung galagaan, pila ka man sa yung galagaan, ning gwapo. So, i-represent yun ka sa imuhang isda. Nya, ang buyer po, i-represent po ka sa ubang buyer. So, diha na magkatay ang kwan ba, ang business. Tungod na sa imuhang buyers na imong galagaan, kay i-representa ka niya, gipromote ka niya. Ana rana siya guys, so mara yun na kumatambal guys kung gusto mo manulod sa flowerhorn business. So guys, mauto itong video about sa flowerhorn. Thank you Ritchie sa pasunod din sa imong balay o ma-feature ka sa atong YouTube channel. Na ba kay mga shoutout? Daghan. Shoutout day kay Ritchie Fishing Fan, kay Rogen Fish Lover, kay Tony Boots, ka-team ko yan. Shoutout din kay Kirk Patrick. Shoutout din sa Team Turil. Buong Team Turil at saka sa lahat ng team dito sa Flowerhorn. Also, shoutout kina Junik. Si Junik no, Gipiga. Scooby-Doo Papa from Parang Aquarist. Pakuhaan ko dahil guys, pa-subscribe sa channel ko, Richie Shane. So, pa-subscribe din sa channel ni Tony Boots. Siyempre sa Vincent Tales. Pa-subscribe din na doon. So that's all for today. Thank you for watching. Please subscribe. Adios.